Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunagol, bunagol. Magandang kalbo! Ako sa lahat. Oras natin mga kabisyo, we got 32 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. At eto na po ang huli kong eto na po ang huli kong pagsasahim papawid. Sa araw na ito, siyempre, tapos na ako, patapos na eh, pa-exit naman ng driver eh. Pero mga kabisyo, iniimbitahan ko po kayo muli. Simula po bukas, actually mamaya at 12:01. Pagkatapos ng programa ni Uncle Totoy Bato, mapapakinggan nyo na po ang kakaibang tunog ng Love Radio. Tama po mga kabisyo ang narinig nyo sa akin. Kakaibang tunog ng Love Radio. Hindi na po kami magtatagalog. Imposible! Kasi sisenyas na lang kami. Ata! Alina! Paano kaya kung gano'n na lang kung gano'n yung tunog ng Love Radio? So bukas po mga kabisyo, pakinggan nyo po mga kabisyo, may mga magugulat kayo na yung napapakinggan nyo sa oras na ito, wala na. Tapos ibang boses na yung maririnig. Posible din naman yung marinig nyong boses. May bago ng programa. Well, actually mga kabisyo, kami-kami pa rin din naman po. Dahil nauso po kasi yung hiwalayan ng mga love team. Makikiride on kami. So, antabayanan nyo po bukas. And bukas po mga kabisyo, we will celebrate our 49th year anniversary dito po sa Love Radio. Maraming salamat and thanks God. Unang-una sa lahat mga kabisyo, hindi po kami makakarating sa ganito kahaba ng Love Radio. Umabot ng 49 years. Kung hindi po dahil sa inyong suporta, kung hindi dahil sa lolo mo. Generation to generation na eh. Di ba, Tang? Ay, sinabi mo pa yung mga kumpare ko pa sa dati na nakikinig. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sa mga pumanaw na, kung nandito pa kayo sa mundong ibabaw palotang-lotang, pumunta na kayo kung saan kayo na destino. Ang bihira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, so muli, bukas po, kakaiba. Uy nga pala, mag-a-advance na lang ako ng pagbati. Ayan, oh, hindi, unbelated din pala. Oo nga, muntikan ko na tuloy, hindi mabati. Ayan, binabati ko lang, shoutout and belated happy birthday kay Athena and advance happy birthday, of course, sa father ni Rysel na si Rodolfo. Sir, happy birthday. At syempre sa kanyang pinakamamahal na bana, Herbert Alonso, advance happy Hearts Day and happy anniversary. Andun pa malayo sa Jeddah, but it's okay, it's fine. Ayan, so happy Hearts Day po sa inyong lahat bukas in advance. At birthday ni Lolo natin! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Yes, mga kabisyo! Magbe-birthday na si Lolo! Si Lolo Enrile, 100 years old na! Saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Bukas
Bukas po, si former Senator Juan Ponce Enrile magse-celebrate ng kanyang ika-100 na taon dito sa mundong ibabaw. Napakalakas na nila lang. Alright mga kabisyo, I gotta say goodbye. Coming up next, Totoy Bato. Tutoy na Love, up next. Again, always remember, ito pong 90.7 Love Radio. Pinabaliw ako. Sasakyan sigaw.